guys. So we need to put our chicken here. I have 4 chicken here. 5 meters balay. Binisaya na ko te. Taglima ni kabuok ng manok. Bisaya daw ko te ha. Di daw ko Ilonggo. Panglunod na ng buhi ang manok. Buong manok. 4 ka buok. Yan, ang Majboos chicken. Ato nang ni no for English hindi saya. Aton ano ba sa Bisaya ang lambutin te? Palambutin. Pahumukon ato ng manok. So after 1 hour, lumambot na yung chicken. Dapat lang talaga guys, nakalubog siya sa tubig para maganda siyang lumambot. Safaran. This is the traditional Majboos in Kuwait or in Arab country. Okay, so ngayon, ilalagay lang natin siya sa oven. I-roast natin siya hanggang sa mag-crispy. So, ito yung water na ginamit ko sa pagpapakulo ng manok. This is the water that I use for boiling the chicken. Let's add the rice in here. This is how to make the sauce for the Majboos chicken. Kailangan kasi talaga yung Majboos chicken guys, may paro siya na dakos. Tinatawag dito yung dakos. It means is tomato na may tomato paste. So ito lang yung ingredients natin. Kamatis, tsaka bawang, tsaka yung tomato paste. Ay, slice natin yung kamatis. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. Okay, so we'll just boil this with water.